Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang hatuo sa IPPO. Ang kape, kag balita. Ay naman ang inyo mga Ilonggo Caps, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Kag si Police Lieutenant Maria Peomiten. Ay na kita sa adlaw nga Lunes, Hunyo 28, bagay mugto na. This is the last Monday of the year, 2021. Yes, sa ngalan sa ating Provincial Director, si Police Colonel Gilbert T. Guerrero, amon ipagadalan sa inyo ang mga programa kag accomplishments ng inyo mga Ilonggo Caps. This is very timely because we are almost at the end. Few days na lang, matapos na ninyo. Kaya ginapabuhali namin ngayon dalon sa inyo ang updates. Kamusta bala ang peace and order situation dito sa probinsya sa Iloilo? Kamusta ang performance sa inyo mga Ilonggo Caps? No? So may mga datos kita nila mong pingping nga ipag-share sa ating mga pumuluyo, especially ini nga ating mga very die-hard fan sa kape kag balita. Ginabantayan kita mang pingping sa bilog nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Grabe ang ato yung mga fans, no? Si Papa nila sa New York is always watching gate kung di siya ka bugtaw sa buong nga aga because aga dito sa New York kung pagkaaga dito sa ila, ginabuksan niya gid ang kape kag balita para i-review kung ano bala ang mga kinimuan kag natabo diri sa probinsya sa Iloilo. Kag of course i-prepare nato sila i-remind sa mga advisories diri regarding sa sining padayon natin na pakig-away sa pagsaka sa numero sa COVID-19 not only here sa province ng Iloilo kag sa Region 6 but also in the rest of the part sa aton nga pungsod. Yes. So, thank you so much love and support according to Britt Hill from Virginia, USA. And from Christian Elisar Sichon, good morning Sir Francis Tendero. And Ma'am, I am Pingping. Good morning man sa inyo Sir Christian. Okay, So, thank you so much. Good morning man sa amon din ang sponsor sa amon nga kape. Siyempre, ang PIDMU sa IPPO sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Remy Alavaret. Sir, thank you so much. And also, thank you so much for watching PIDMU ng Abra Police Lieutenant J. Joseph Pitas. Yes, sa subo nag-on board naman sa ato na ato 43 ka mga police stations kag ang ato na duwa ka mobile force companies, no? Because they're also excited mang pimping nga they will be recognized or i-acknowledge naton diri sa ato programa kape kag balita ang ilang mga accomplishments. No, since Friday, Saturday, Sunday, madamo kang deliver ng accomplishments ang atong kapulisan sa law enforcement or anti-criminality campaign diri sa probinsya sa Iloilo. At syempre, kaupod natin nila ang sa ICPS 3 sa pagpanguna ni Police Captain Eduardo S. Siacon Jr. Ina ang ginapabati ni classmate Joseph Rinel Kerrante. Thank you so much, classmate. Very happy ko ba diri sa suporta sa ato sa Iloilo Police Station 3 nga wala na sila absent sa ato nga kape kag balita, no? Siguro kung may tagaan kami diri sa first na mga giveaways by the end of this month, no, mga taga may giveaways para sa ating mga maupod nga mga likers kag maupod nga mga sharers diri sa kape kag balita. No, we will be giving you a limited edition sa amon nga mag kape kag balita mag dahat duo mag diri sa Iloilo Police Provincial Office. My money, ni Joris J. Good morning, good morning, good morning. At syempre, wow, ara ng Nina PNP, good morning. Kape kag balita host, Ma'am Umiten and partner Sir Lendero. So good morning man sa inyo tanan. Excited na! Excited na kami. Yes, so yan ina-update natin ang Kalinog PNP sa pagpanguna ni Police Captain Darje de Lima, of course, in cooperation and partnership sa aton nga Provincial Intelligence Unit nga sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Jervinson Moyo, ining madinalag-on nga drug bypass sang Hunyo 25 sang hapon dira sa Poblasyon Delgado, Kalinog, Iloilo. Nagresulta sa pagkadakop kini ni Jessa Agudes, 22 anyos, dalaga kag residente sa barangay Gama Grande, Kalinog, Iloilo, no? More than 4,500 pesos worth of illegal drugs ang nabakal sa aton nga
police pusher buyer sa sining drug pusher, no? Kinakasubo natin din because ini siya bataon ba 22 anyos kag natimtar nga magdusok sa ilang nga droga. Ano yan ang rason, no? Something is the listing. But again, congratulations sa aton nga joint forces sa Calidog PNP kag of course sa aton nga intelligence unit diri sa probinsya sa Iloilo. Congratulations. Congratulations. Siyempre, hindi man magpabiling ang Saraga MPS. Nakadakop naman sa isa ka wanted person na sa persona ni Rosel Bimil E. Marshall. Sa salamang qualified theft ini siya. Joint operation ini sang atong CIDG Iloilo PFU lead team sang RID 6 606 Koy RMFB 6 PIDIPPO PHPT Iloilo, MID RMU6, kag syempre, sang Saraga MPS. So, congratulations yet sa inyong joint kag successful na operation nito. Ang namin din naman pinakita na kung bala, yung mga joint operations na ginambak ko ang joint operations ang drug by sa ginhiwa sa Calidog, sa Subo, sa Saraga, sa pagdakop sa wanted persons, another joint operations. Doon nato nakita sa atong mga pumuluyo, nga ang atong mga kapulisan, grabe na ang pag-coordination ng nahimo, sharing of information, agod na matiktikan, agod na madakpan ining mga wanted persons, ang ining mga pila ka mga pumuluyo nato nga nagahiwat sa mga illegal activities. Pareha sila sa duwenya sa PS man, ang pagkadakot sa wanted person na si Jericho Hirona, 24 anyos, tungkol nga wanted inisa tungkol sa illegal nga pasugal, nadakpan man siya tungkol sa partnership man or cooperation man sa doon niya sa MPS, kaupod man ang ato na 2nd Provincial Mobile Force Company sa pagpangunan ni Police Lieutenant Colonel Mario Paquiran Jr. Yeah, kita mo? Kung share sa kung ato ng mga leaders sa Idalong na nag-share sa information, updan pag sa impormasyon na sa atong mga pamuluyo, wala iya sa imposible. Wala lusot, no? Kaya maka-accomplish kita against sa sining mga persona. So, speaking of joint operation na naman, ang second IPMFC, pag ang Barutak Nueva MPS naton, tungod sa nila joint operation, nadakpan nilang isa ka most wanted naman, nga si Lonnie Lamera Ipaklibar, kuning alias Atan, 41 anyos ang edad, sa sala, nga double murder pag wala ni siya sang bail nga recommended sa iya. So congratulations once again diri sa second IPMFC kag Barutak Nuevo MPS. Congratulations. Sa ating mga pumuluyo, sa ating mga maugod nga tumalanaw sa inyong kami kag balita, na share namon ining mga accomplishment, especially ining pagkadakop sa mga wanted persons. Just a while ago, ginampan ni Mang Pingping, double murder ang kaso sa sining suspitsado sa sining wanted person. Kani ang ining pagkadakop is the initial step na kung saliin mapasabat niya, masabtan niya o matagal natong justisya ang pamilya sa nang iya ng ining biktima. Yes. So congratulations pagit sa Calidog MPS sa ila padayon nga operasyon sining illegal quarry. Kung sa dinadakpan ang duwa ka persona away si Richard Lausa kag si Dante Lababit. Ini sila tanan taga Dueñas man mismo. Hanggang isa, taga Barangay Tabuso, Negros Occidental. Ini sila, ang ilang kasi nga ining dala sa ilang tracking, karga, ining open data delivery receipt at tampered na delivery receipt. Tuko mo din siya magpinting ng mga violations sa ating mga quarry operators, no? Yung nagadala sa mga quarry materials. Kung hindi tampered, wala sang date. Kung wala sang date, arang undated. Outdated. Expired na ang ilang may expired siya ang delivery receipt, we will see, but so far ang atong nakita diri sa mga violations is wala sang date or tampered ang date. Misdeclared pagit. Misdeclared o balantis ka mo gani magbiyahe, sulit-sulit ko namon, antis ka mo magbiyahe, kamo man nga mga driver, kapantahan nyo manina, kung hindi nyo ginasigurado ang mga papeles ninyo, nga nagbiyahe lang kamo. O di ba kaol sa inyo, nga supposed to be, ang may responsibilidad sina, ang tag-iya. Hindi niya dapat sa inyo, ilang tawa pati ka mo nadakpan. Hindi haol sa inyo, kung sa pamilya ninyo. Yes, sa mga drivers, again, hindi ka mo magambang na hindi na inyo negosyo, so madrive man lang ka mo. It is also a help sa mga operators sa sining quarry because kung hindi ka pwede na sila masuspend ang ilang operations, mapuko sila because sa dako ka penalty sa ilang mga gina-travel most of the time, hindi ka mo madrive. In this time of pandemic, kinanlagi dyan whatever ang sources na may ara kita sa ating mga finances, dapat we have to take good care of it, no? Madamot lamang pinting ang nung binabalita magaling sa ating mga mainstream media
nga kaluluoy ang madamo sa mga driver sa mga PUJ because nga hindi na sila kabiyahe. What they do is kanto sa construction, nag-drive na lang sa sikat, ang iba nagkapurulit na sa uma para magtanong ng bakit at kamuti para mas mabuhay sila because this time of pandemic, with this budlay. Luwas nga gamay ang tao nga nag-travel subong, ang ilang sarakyan mapingping, anang alternate na wala ang makasakay. So, pigado din ang biyahe. Galing sa inyo, sa mga kauturan, na may ara kamo yung ginakuhaan pa bisan pa paano in this time of pandemic, please take good care of it. Dahil sa mga driver, buligin ang yung mga operators to check sa mga papilis na dapat din yung pagdadalon kung kamo ang nagkakarga sa sining mga materials. Okay, so i-congratulate naman ang Ibarra sa MTS kay may isa katawo na nag-voluntaryo nga nag-surrender sa Ilalos Firearm. Amo ini, baw, ano pa ni siya talent commander? Congratulations, ini kay Raimundo Impig Jr. Wow, ini kay siyempre nga analipay kami sini. Kay ining pa rin sini, isa ka homemade shotgun, turnover dali sa kapulisan naton. Amo ni ginatawag natin yung mga loose firearm kung sa diin, posible nga mangin instrumento sa pag-obra sa krimen. Correct. Diba? Kag inyo, siyempre nalipay kami, kay inyo ginpamatian ang pagpanawagan namon sinikaton nga komplantika. Tokhang kontra Armas Dukhang. Amo man ang sabat sa isa nato nga pumuluyo dira sa New Lucena Mamputing kay nga surrender naman ang iyang 38 revolver para matago kag makuha na siya nga posisyon no. Kag madamo yung salamat again. We're happy nga biskan na pwede na mag-isa sa silipino. Hindi pala kami matakaan sa pagsulod sa mga reminders at mga puluyo ngayon may dala nga or nahuktan yung Armas Dukhang i-surrender yung namin nyo because at the end of the day, this is not only for the good of the PNP, this is for the good of yourselves and of course sa atong komunidad. Based sa atong mga reports, especially yung mga homicide, murder, yung mga cause ng shooting, ang gigamit nila ng mga firearms iya sa mga loose firearms na tawag, wala rin siya, wala sa gagaibo ka papilis. Kaya nanotis na ako ng pingping, yung nagka-license sa ilang mga firearms are really responsible individuals. No? Makita na po siguro, dako ang probabilidad nga responsible sila sa paggamit sa sinilang mga firearms na ginaka-license sa atin sa PNP. Once again, congratulations sa New Lucena MPS. So, good morning da kay Ma'am Rose Blaser. Wow, thank you so much. Ang siyang regular natin ng viewer. At si Ma'am Iris Provido. Good morning from Minas Stacy. From Mina MPS sila. Kaya sa atong pagpadayon, diri sa Batad MPS, may ara naman 3 ka persona. Illegal gambling ni siya. Sa PD6 Auto violation sa PD6 Auto natin, ining pool games. Pool. Pool games, sinagadang may meat dyan, ano? Tapos inang may tapo na. Mas pwede natin, yung mga persona, kasi nakalipat sila na inahampang-hampang ka lang, or ligaw-ligaw. But again, aside from na illegal gambling siya, violation man sa ITF protocol nato, kasi ginamando sa ating mga provincial governor, Arthur Defensor Jr., nga bawal anay ang mga recreational establishments, even tourist facilities. That will be until June 30, writing pang pingping, kumayara na posibilidad na ma-extend ang MSCQ. Ganin kita sa mga pumuluyo naton, ang nagatutok din sa Kapikan Balita, malaputan sa sining ating programa, palihog piparahan natin yung extension because again, it will have a toll in our income, it will have a toll in our livelihood. So gani, safe din anay. During this time of quarantine, ang suggestion is that magpananong-anay ka mong lugbati, kaya dasig siya magtubo, dasig siya ani. Panitalbos ang kamote. Yes. Ang marabilyas, ang lakong tawag sa atin. Okra, ang pagigani na, ang mga latoy, malunggay. Ang malunggay kayo, medyo tunggay eh. Pero mga latoy, mga okra, dasig siya magtubo, dasig mamunga, dasig ninyo mapuslan. Ang mga piyan-piyan sa mga kapigan doon, wala ka man isang baklong isda sa mga mahal-mahal o mahal ng mga baboy, go for the healthy living. No, okay kamay lang na yung masaya ng inyo ilupos. Pero amis ka tuway na gani, kita mo ng uga. Ano lang uga nga dagko na siya nga piti mo lang na sipay. Makakaisabi ko pinakas. Subo nga aagang, imo isubak, ulo lang anay. Kapo pala ng tudo, kung magbuwagin ang iyang hamot. Dason, karon sa auto, ang iya nga. Sa gabyang ito. Kinaami lang ka na mo sa inyo. Kaya miskan kami gani nga may mga trabaho, kinadlan man mag-tighten sa among belt. Dapat ano lang, tiyaga lang. Kung ano lang may ara-anay, amo lang ginaanay. Tipid-tipid lang din.
Kaya sa subong nga chimpo, sa silingang pandemya, hindi lang yan po nga essential travels ang gina-allow. Dapat kami sa naman nato nga dapat essential goods lang ang ating nga ginabakal. Limitahan ano yung agad ka-order sa mga online shops nga ako hindi ka natin nanon kung dapat pa makubayo. Hindi na kanya magkalit bakal mag-o ng mga mayo pag mga pantalon. Sa subong at chimpo ay mansang time na magpabida ka mo sa mabagunin yung mga gamit siguro. So I think you have to save your money for again, essential ng mga kinanglanon sa inyong pamilya. Sa mga kabataan nila, is hindi ka magaling kabubakal sa mga abubot nila ng inyong mga puslan. At the good thing siguro is save your money para kung mag-abot na ganyan ang face-to-face na klase, magping-ping. Damo na ka muna save. Damo ka muna save, you can buy what you want and then you can really enjoy, especially your birthday, no? Diba nag-agree man da si Ma'am Nova? So mga guys, ay botante. Good morning, sirs and ma'am. Good morning man sa inyo, Ma'am Nova. Kaya pala siya sa Saudi Arabia, kaya halo ka muna sa Saudi Arabia. I hope Nova nakapag-vaccine na ka mo yan. And then sa Iloilo Province, ang ating mga kapulisan na matamat na mga nagdamo nakapag-vaccine ng pimping kaya last Friday, ang ating mga field trainees. No, hindi nag-undergo sa 6-month na program para sa mabutang sila sa ginatawag na ma-expose sila sa tatlo ka-basic na police functions, in patrolling, investigation, traffic management, na ipabaksin na sila. We're happy for the sponsorship of the local government units. No? As we promised, we'll bring you the updates sa ating rin natin sa, yes, meron ka? Mayroon pa kita sa New Lucena MPS, may nadakpan pa sa violation sa PD 1602, ini siya, walugit ini tawo. Kaya nga, duwa, ini ka lang isa sa Madjong. May yung mudumod, hindi naman pingping, mag-match sila, no? Hindi niya nga kalingawan, lang sugal, lagi din siya ya. May So, pagit. kagami, ari man din mambing galing, nalipatan ako. Sa Batag, Tenti, congratulations man, because nga, mabakas man inyong pagtiktik, at tuwala inyong mga tungit ng pingping, inyong mga Madjong, hindi niya madakpan sa atong kapulisan kung hindi kita pagbuligan sa atong mga pumuluyo. Yeah, may nag-report, Yes. may nag-text, Oo. may nag-aware na kamukha nga mga illegalista, mga violator, mga posible mo obra sa mga illegal na bala. Halo-halo na kamo. Kasi yung mga nila, nakasadya sa inyo, may ano mo ano. May sila ka ba no? Kaya po nila sa sugal. base ako man Ako nag-text. lalo pa ko na bala yung gatinay. Gaya no? Kaway ka mo kabalo nila. Kung kamo mga asawa, mga babae niya halos sa Madjong, ang mga bala ninyo nag-text sa pulis, nadakpon ka mo. Kaya instead dito ka mo sa bala ninyo manglaba, dito ka o kay ka nga, Madjong, kaya tanawan nila. Or base bata pa nila nag-text sa Or pulis din na to. mismo man nila sa pumuluyo nila, or nakitaan din sila, inabilang abin ninyo, okay lang, nakita to, okay lang. Gina-surveillance na muna, minagani sa mga nagampang, pada peace lang, kung tatanong na ina. Pero may tagpay tambal ng pingping nga parang mabala nila mateknik no. Pero ang pinapala ko is basically ining Madjong, ining mga tungit na ni because katalipon ka mo, this is what we call super spreader nga activity na one of the causes nga nagalaptad diri ang COVID-19 sa probinsya sa Iloilo gani ang institutuhan ni mando sa atong provincial director ni Police Colonel Robert Currero dapat sa atong kapulisan padayon ang patrolling kag ipa-strengthen ang intelligence gathering para marespondihan ni mga illegal na pasugal kag tipon-tipon para matapda ini pagdakta sa COVID-19 sa probinsya sa Iloilo kagahapon ng pingping Kumakon mo kay sugal sampul, Madjong, tungit. May pagbulang. May pagulang pag Ay, nako. Kinaman ako sa inyo, ang inyong kwarta, abi kami tayo sa sakto. Isa nga i-risk ko nyo na sa bulang, o sa sila nga sugal, abi pa kayo na sa parties na, iba kayo sa liso, sa alam na mga hybrid ng mga kalabasa, kag mga upo. Naguto ko magpamunga after 3 months, hindi ka mo magkutman. Yes. Kailangan ka limang pimping ang kalabasa. Ang kalabasa na, kung luto na siya, it will last for years. Yes. Basta luto na siya, hindi siya mabunog, hindi siya mapilasan, it will last for years. Apat ka to eh? Hindi, for a year or for several months. Meaning, namin siya i-keep na product na kung may Tuwaan lang siya liso? Hindi. Ano siya yan? The whole of it? Basta wala lang sa samad. Basta wala sa samad. Ano mo lang, hindi siya mabasa. Grabe na siya. So sa ating mga pumuluyo, I think one thing that you have to plant is ang kalabasa. Because pwede siya matago for pila ka bulan, nga hindi siya masaman, kag ganaan ko nila yung mga pimping na mo, ang inang kalabasa na Kung magalaga malabo, pagit siya. because nagtagas ang iyang tubig. So mas namin pa siya kanuan.
Okay. Oh, may naman ka na. Thank you. At syempre, congratulations diri sa Barutak Nuevo MPS. Ini siya actually, joint operation, ini sa sir. Kay isinig si IDG, RFU6, RSOT, ini nang dakop sila sa violation sa PD 1865. Ini siya, una-una, yung nag-operate sila dito sa Barutak Nuevo MPS, kag dito sa istansya MPS, sining June 27, kahapon. Kaya ini siya, ini siya sa reklamo ni Mr. Nestor Versamina, amo ni siya ang law firm finance surgeon sang Sulain. Kaya nga dito sa Barutak Nuevo, kag sa istansya may ara dito illegal nga nagabaligya sang Okay. Sulain. Pamilya ako. Sa ato nga yung mga kauturan nga nagabaligya sang Sulain, ganito ba na? Ganito wala. You have to get sa permit to distribute sa FABSON because only ang FABSON galiya ang allow na mag-distribute na. So without the certification from FABSON that they allow you to retail, meaning di mabaligyan makamubalat, mabaka ng pulo ka tangke, ibaligyan niya sa inyong komunidad, good ang intention. Ang ako dito recommend ang campaign right to no naluoy man ko ni sa mga nadakpan because nga while they're illegal many of them sometimes mamanap nga doing good faith man bala wala sang wala sa na-inform na kinahanglan nila sang tawag nga nga permit. So ini mag-retail sa mga sa mga sulay ini. Ang ginapunta ni balaan ang sulay, may araya may isa ka grupo na ginapunta nila ang sulay na tangke mapigpig. Sila ang nag-refill in a lesser price. Ang ito yung competition, unfair competition, unfair na practice sa market. Pero again, na protektahan sa Suleiman is ang delikado ba lang? Ang discussion because they are not according sa standards sa Suleiman at pag-refill. Kaya ini nga operation, in coordination na ini siya sa aton nga DOT. Yes, So, gani sa atong mga pumuluyo nga gusto ipagbaligya sa mga nagbaka mo 5 ka tangki sa Sulain, kinibigay ka sa inyo, nag-mark up ka mo 30 to 50 pesos kaya nito makasave matana inyo mga pumuluyo sa travel, no? But again, you need to have a permit from FABSON na kamo ang ilang authorized man na distributor or dealer sa sana. So sa ato mga mampipin, I think we have to tell them ang good news inabalaton ang paglubog sa sining mga crime volume sa probinsya sang Iloilo, no? From January 20 comparative Last year. January to June 20 compared to the same last year, grabe nagdubo ang ato niya ang crime volume natin by 33%. 8.33%. Kaya from 2,220, subong niya nga to 2,035 na lang. More than 150 incidents ang nagdubo. One good thing about this, mabagas ang mapapuluyan, ito gamay man lang. No, it's not gamay. If you remember, last year, ito 2020, nag-undergo sa pinakamalawit na ECQ, ang probinsya sa Iloilo, gani-gani ito pag-drop dito sa crime. This year, ECQ lang, NGCQ, so gadamo ang activity sa tao. Once gadamo ang activity sa tao, damo ga inom, laban-laban, damo ng crime. But nakita nato na nalubog siya ang ato ng crime incident. Yes, kag pagkasundan nila sa atong peace and order indicator from January to June this year compare sa last year, nagnubo kita sa 15.07%. Ang incidents, 186% incident. 186 din ang ginubo. Ay compare last year may ara sang 1,234, subong yang atuig may ara lang sang 1,048 lang siya. Diba nagnubo? And one good thing there is our public safety indicator, medyo nagtaas sa 1%, no? Pero ang pagtaas sa public safety indicator, abi maping-ping, this signifies ang mas kusog na implementation sa ating mga kapulisan. Police initiated din siya may mga specific na siya. Gindakop ang mga sa illegal. Next pa. Yan. Yan o. Na mga police initiated ang Republic Act 9287, ang RA 9165. Sa ato niya firearms, sa ato niya illegal drugs, meaning baka sa kapulisan natin nagkakain na siya. Loose firearms, araman. So meaning ko ang public safety public safety indicator nato nagtaas, it is because nga mabakas gid ang ato kapulisan sa pag-implementar sa mga layi, tunaan nga nadakpan nga nag-violate sa sining mga layi. Yan. So, congratulations, kid. As of the moment,
we're in the middle of the year, we cannot expect that the crime solution and crime clearance efficiency will be higher. Because nga, dami-dami sa mga insidente na pangpingping nga undergoing pa sa investigation, and we will see the result. Of course, ang ato nga investigation development unit, hindi pa na iya nakatulog, no? Bakas-bakas ang pag-monitor sa aton nga chief dira ni Police Lieutenant Colonel Remy Lavaret. Of course, ang pagpangulit pa sa aton nga DPDO, no? Ni Police Lieutenant Colonel Nerito Lombrido. Ang sa info bala, sa ating pamumuyo, dahil sa kami balita, very regular ang pagkandak sa Iloilo Police Provincial Office, ang tawag nga EMPO, ang Enhanced Managing Police Operations, agad nga matutukan, monitor, ini mga police station, regarding sa mga kaso na ilang natapos sa ilang lugar, para masolusyonan ina kagad, madampan ang makakuha sa mga ebidensya at makasuhan ang mga suspinsan. Makapangita sa paraan para magtapa pag ang kaso natin. Actually, bala sa naluoy ako, sa gin-share na sa husband ko, kay tungkol din may mga border control kita, meron kita mga investigador na, ato pa dito sa border control, kay tungkol sinigaling ato ni MCQ, gadoble-doble, kag naghahaba ang duty anay sa aton mga kapulisan. Sa ato mga puluyo, tamaan ka taksing ang trabaho sa ato mga pulis subong. Kahapon gani, pagkaulit ko lang ang pimping halin sa pututan, dira sa Zaraga, may nakita na ko dira, mga kabataan, no? Nag-drug race. Gitpunduhan na mo sila, wala ko uniform, but I have to stop because nagka-posisyon na sila nga mag-contest ang duwa. Kaya, ang worst dito, mga bata ko nakaplagyo sila, itong isa lang kumo. Nakapalagyo ang majority sa mga tigulang, pero ang nadakpan ko dito, na-hold na ako na isa kami noridad, 14 anyos, nagdala sa motor na wala sang lisensya. Ang banya, pinatag na sa iya nga, tiyo sa iya, si kumagani. Yung mga kapatid ko, mga tigulang, kabalik na niya ang mga kabataan, nga below 18 years old, hindi pa allowed mag-drive. Irigaluhan niya sa motor pa nga wala lisensya, kaya pagpapalang dyan. So, what I mean is, ang drag race bala, may naman ang nagmakatisanay, palumbaanay bala, ay kung di na-disgrasya pa, sumakit pa ng ulo niyo. Gani kapag ito yung bata sa ako nga, sir, pwede lang, arang excuse na ko sa ito iya toto. Kaya ko, kung ano matabo sa imo, karga konsensya ko bilang pulis, naging allowed ta ka, di pasensya ta ka. At this early, dapat mas taka na makonfiscate imo ng motor, may basin na pa ang halinan, na matulak ka, madisgrasya ka. O either siya madisgrasya or siya madisgrasya. Okay, kasubo, no? So, pasensya. But again, as police officer, hindi ko ma-take na pabayaan kamo na blatantly you are violating the law. Kani sa atin yung Lucena PNP, and I hope, no, na-record nila kahapon nila siya, kanya yung tawag sa Saraga, ito sa Saraga. Hindi mo yan yung sa Lucena nga, area. Inadira sa Circumferential Road, please, i-improving nyo na or butang hingga sa aton nga mga kapulisan na mag-check from time to time. Just imagine, since 2 p.m. pa sila nag-drug race. Ako ni sa bata, 2 p.m. pa. And then at the time, nag-aling ko na, is already 6 o'clock. Katugay, pila na oras. 4 hours na nag-drug race dira. Kaya man sa Banwa, sa taga-Sambag, Saraga, sa tubang sa among among barangay, dira ko ang mga drug racer, boss. Kabay pa Sir Arnald, Police Lieutenant Sinires, nga papustingan tamanda, buligan natin ang Nurosena, kay boundary buligan natin ang Nurosena man, na magbatay niya nga lugar. No? Kaya ang ano ba ng mga barangay officials dira? Yes. Lang bantayan nyo dira. Mga tanod natin, ginapanawagan natin, bantayan nila ka lugar, mong galingin na ang mga ginahiwatan, sining drug racing nato. And I think, hindi naman kamo siguro, inosente sa sinin. Even here sa C1 Road, sa Oton, di ba? Pero hindi na batikos sa aton nga mga media personality. Ari ka sa drug race nila. And I tell you, all these access roads, no? Kapag sa dito yung dawa palang na-frequent sa mga motorista, these are favorite lane sa sinyung mga drug races. Kapinpay ng mga diretsuhan, no? Yes. Mga dala. Wala dahil helmet. Wala taga-chiminas lang. As in, wala yung protective gear. Imagine, dito lang natin kaya masimta ang motor, wasak idang ulo. And I think, nakalipay natin lang sa bumay ECQ. Pero just imagine, there's a lot of kids of these individuals na mag-defy sa order niya. Hindi natin magagad kagalagaw kung hindi mo lang essentials. Pila rason sa akin, dami sila ng parang, yes, but again, hindi essential po sa inyong mga panimatay. So I think it's better for you to stay home. Especially mga kabataan. Maginikanan, palihog, no? Panawagan man sa mga ginikanan, please i-check nyo man inyong mga kabataan kung saan di na sila. Kung isa mang bingbing, mabala ko, dumol ang kabataan, dumol pag ginikanan because they're allowing.
what are you? I think we have to question in yung mga ginikanan how they exercise their sense of responsibility in over their kids. Sino ba dapat ang disiplina sa ating kabataan? Kita disiplinahon, ginikanan, o kita madisiplina sa ating mga kabataan? I think sa ating mga kabataan, you have to understand, being adult, being your parents, it is our responsibility. Nakaalalay sa ating baga, ang responsibilidad na kamu alagaan, kamu batayan, hindi dapat kamu dapat naka-according, you are growing according to the expectations sa public. And of course, mag-grow ka mo pala according sa ginahandong sa iyong ginikanan. Please follow. Hindi ka mag-insist. Mabangga yung mapigil sa mga kabataan ha, nauna kami, nauna yun, eko ko diyan ang malita ng nanay, na nauna sila sa duyan, yes, and we believe them, no? Siguro kung kami mapimping, wala man yan nagtuman sa mga laygay, sa mga pagdisiplina sa ginikanan namin sa amon, positive lang kami sa bukuaon. No? Sa mga bataan, mga millennial ka mo, mga dumol, hindi makita na na. Pero I think tamo sa mga millennial, ngayon naman lang gitagaan ka mo oportunidad to reply, to express yourself. No? But again, the moment that your parents say no, it should be no. And always understand, ang parents, hindi man niya mang-indik sa mga bagay-bagay, kung ina siya, makapaayo sa inyo. Pero kung balas sa mga parents niyo, it will lead to certain untoward incident, possibility. Ang possibility, bilang we're talking about possibility, no? Ang ginagawa namin sa parents usually is matabo ang hindi dapat matabo. Na pwede mo na natin napunggan. So dahil sa mga kabataan natin, this time of pandemic, choose other activities that will make yourselves more productive. So sa pagkakaroon again, please. Dapat damo ka mo CCTV camera para mabantayan yung mga minor de edad na nagagawa, in this time of insecure, kaya hindi sila dapat makakuha. Dapat ma-realize ninyo nga mga kabataan na wala sa obrahon yung ikalain ninyo ginikanan. Wala sa iambal ang inyong mga ginikanan yung ikalain ninyo. Ha? Okay, kaya ako yung discussion natin mapimping. Maubos na yung pilang bangsang kape ko. Kainit ang discussion natin. Speaking kanina sa uton, no? Masang uton, pa-shoutout sir and ma'am sa mga PSFTP class, masidi, sang FTO sa Uton Field Training Center sa Uton AP. Wow, very good. Good luck, Ma'am Rachel, Pulilaw, dira sa Bilbao, sa pag-assist no, sa ating mga manghod, no, mga natin sa servisyo, mga FTOs dira sa Uton, ang class masidi. Of course, hindi ko magalipatan, ang class masidi nga FTP, dira sa Putotan, ang team Bagani. Yan, no? Kaya aga mo ito kaginana. Ito kadami. Kanami. I'm very excited sa sinyang programa, ang field training program. Sa ating mga pumuluyo, sa ating tumalanaw sa sinyang kapikag balita, ining field training program is another 6 months, at least regular, 6 months nga programa nga kung sa diin ang ating mga baguhan, mga pulis, gina-assist sa mga senior nila para maka-experience, mabalaan nilang natawag ng mga basics sa mga patrolling, investigation, traffic management. Kaya sa mga field training officers like me, no? Sa mga field training officers in the rest of the region, this is our opportunity to create our prodigies. Amo na ako very excited ko, kaya nga ako panindugan dire is, inay 20 ka mga kabataan na under sa akon, will be the new sets of Francis in the Philippine National Police. Wow, very exciting. So, good morning din kay King Queen Iskura. Good morning, sirs and ma'am. God bless. At syempre, ang taga-balasa naton na si Noel Doloroso de Marina. Wow, congratulations, kid. Sa talaga ng mga police stations nga naghatag sa sining mga accomplishments, sa deliver, sa sining ang mga law enforcement, anti-criminality campaigns naton. Congratulations. Because despite ng pimpin sa kasapuan sa mga border control, sa atong mga katrupa dira, sa atong mga kaupdanan, ng mga Ilonggo Cups na na-assign sa mga border controls, nakakatun ng mga support groups. Mga force multipliers naton. Kaya congratulations sa inyo. Bala namon makapoy. But this, kung snappy kita since the first day, we have to be snappy till the end. Para ma-achieve natin ang purpose nga ang Iloilo province kay may dalam sa NCQ at kung nga ang ating provincial governor naog sa sining executive order nga temporarily na ibutangan sa mga border control sa aton mga kabanuhanan. So may mga expired na mga travel passes. If you still have essential transactions, please don't forget to have renewed your copy of travel passes. No?
So, Pag-ipanawagan naman, Yes. may bago kami naging obra ni Sir Francis na aton ba lang nga frame para na sa atong profile picture. Yes. Be proud nga maging Ilonggo ka. kung ikaw isa kay Ilonggo ka, use that frame, declaring to the rest of the world that you are an Ilonggo ka. Kaganamit nila because that particular slogan, that particular frame includes our slogan, no? Ilonggo Caps, inyo, masaligan. Amo na siyang commitment sa Iloilo Police Provincial Office, especially sa Idalom, sa ating Provincial Director ni Police Colonel Galbert Guerrero. He wants the police here in the province of Iloilo to have that face nga kredibilidad nga masalog dyan sa amon ang pumuluyo na we can deliver ang expectations in our respective functions kag sa amon mandato to make Iloilo Province a safer place to live, work, and do business in. Sa mga ito ang mga informasyon kag balita na amon natipon subong nga aga. Sa liwat, nalipay din kami sa inyong padayon ng suporta para mapamatian inyong mga programa kag accomplishments ng aton mga Ilonggo ka. Naliwat sa ngalan sa among Provincial Director, si Police Colonel Galbert Guerrero, kami ang inyong mga Ilonggo Caps, Police Senior Master Sergeant Francisco Dideo Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Phil Miten. Inyo!